Okay, welcome back sa ating project. Na-delay tayo ng one day kasi sa Calgary weather. It's raining. Medyo malamig ngayon. Calgary, unpredictable. From 30 down to, ano ngayon temperature? 6 degrees, I think, 7. So one day to finish this work. Just have to paint. Yan na siya. Hi guys. Say hi. This time we're not gonna put a hole in it. No more hole. No more holes. Just finishing it. The hole has been filled and stuffed. So we have to change the paint. Eventually it's ano yun? Metallic, Yeah. two-tone or two-step process. This just clears the dirt and alcohol. We're gonna try and match that paint as close as we can. Malamig ngayon sa Calgary. Pero mamaya medyo mainit-init, mga 17 yata. Some tape. Mamaya meron kaming oil change. Toyota RAV4. Toyota RAV4 oil change. Make sure you watch that video. And live na mamaya. Huh? Oh yeah, the utility van. We're gonna take a look yeah. at it. We're gonna look at a van, a work van. Work van. Ford Ecoline E250. Okay, I'll see you when ready to paint. We're just gonna mask it. Okay, so sand lang niya using 800. 800 Yeah. para medyo mag-smooth yung edges, pumantay. Yeah. Almost done. Just a few more spots. And then ready to paint. Yan na to siguro. Hmm. Ayun na. Smooth na yan. No? Yeah, ito lang dito. Ito meron dito ano, nakaangat. Baka tayo ay mapanood ng ano. Alam mo na. Blip, blip. Edit. Spraying using alcohol. Soapy water. Or soapy water. Yeah, dish soap. Degreaser. Degreaser. Tapos alcohol. And Siya ano, walang ganun eh. No? wala na. Diretso na siya eh. Bara. Wala na linis. Ang kulit niya eh. Diretso na sa linis. kanya eh, no? Oo, dapat linilinis yan. Para wala yung grease. Kakatawa na. Dire-diretso, miski may dumi eh. Matatakpan din naman daw. Oo. Yan na siya. Oh, that's nice. Pumantay na siya. Yeah. Yeah. Good. Okay.
Now, the tape, mask. Mask it off, mask it off. Binili ko. I bought new masking tape. One, plastic one. For bigger areas. And, oh, shit. This one here. Ganda dun yung mga supplies dun. Oo. Ganda. Maliit lang siya na shop pero meron sila sa likod. Then you tell them the code. And then they go back in the back. They mix it up. Yeah, Oh, yeah, they okay. mix it up right there. Customized. Okay, so we gotta take all this off. Si Shona, hindi na yan tatakpan. Bahala na sila dyan. Baka maano yung ano eh. Yung food. Mm-mm. Baliktad yata. May baga ba? Dapat pag ano. Para pataas, diba? Ah, tama, tama. Just take it. Teka. Ito yung matrabaho eh. Yung prep, no? Mm-mm. Pero si ano, baliktad yung pagkabi niya, tapos pinlip niya ganun eh. Pataas, di ba? Sa baba yung type niya. Yeah. Kahit ganun din yan. Ganun din yan. Tapos overlap natin. Paba dito. Yeah. Tapos pinlip niya yung paper pataas. Over natin to. Oh yeah. Okay. Diba? Yeah, Save but, you tape. Diba? Tapos pip-pip mo na lang. Yeah. And then you flip it up. Yeah. Tama. Yun. Yun. Tama. Yan. Nakamask na siya. Ito naman. Parang ang daming mask. Hindi, baka kasi ma-overspray eh. Better safe than sorry. Diba you need more space dun sa ano? Kita? Yung fade na ano? Pagka ano na yan sa clear. Pagka paint natin, after yung Tatanggalin paint, mo yung ano? tanggalin natin yan. Tapos pag clear na. Yung over ano? Dito lang yun yung fade away daw. Tinanong ko rin dun eh. Dito lang. Kung ano man yung walang clear coat, dito pala. Dun lang natin ano yung fade. Yon. Yun na. Yan na. Ay, dito. Yeah.
Last na to, promise. Yan. Ayun. Ang ganda to, oh. Yeah. No? Talagang May- pang ano, professional. Pang professional ah. Yeah. Eh, professional na tayo eh. Oo, meron na tayong van. Mamaya may van na tayo. Utility van. Gusto mo ikaw gawa ng oil change? Ha? Mamaya. Oil change ba? Dali lang yon. Yeah, dali. 30 minutes lang yan, tapos na. Dapat meron kang meron tayong higaan sa Yeah, yung creep. Oo, mechanics. wala ba dun sa sa use? Meron ako sinave sa sa marketplace, $25 lang. Ayun pala eh. Yeah. Bukod ulit. Because of the COVID. oil. Para walang COVID. Oo. COVID-free paint. Sanitize. Ay, yung gulong. Shit. Dapat garbage na lang yan. Garbage bag. Yeah. Para Okay, tipid. kuha siya ng garbage bag. Takpan yung gulong. We'll be right back. Tapos na siya. Okay, plastic na yung ating tire. Now, pipinturahan na siya. Step 1. Tingnan natin. Color coded. Color coded. Step 1. Makalinaw ko ako nun baka step 2 to. Ano ba sabi? Ano ba yan? Metallic na o paint na metallic? Yung base. Base coat. Ayan yung iba-iba niyang kulay na na minix to get the color. Bright coarse, fast maroon, jet black, tsaka binder. So yan muna and then metallic on top? Yeah, O nandiyan na lahat? para may gloss. Hindi, ito yung step 2. Pagkatapos nito, siguro 2 coats nito. Ito yung base base. And that's the gloss siguro. Tapos clear coat pa. Okay. Try it. Hindi mo nagtatry sa Fresh paint. First coat is always a light coat, and then we smoke. Yan. Then you wait about 15 minutes. 15 minutes, wait. Yeah. Okay. Ganda, no? Maganda yung niya, yung spray niya, talagang yung parang mahaba yung Oo. ng lines. I-brief ko na naman yan. Ha? I-brief ko na naman. Nagkakaroon ka ng Dapat linya gano'n, masyado manipis yung spray niya. Dapat CN lang. CN. Baka tayo'y mahabol. Mahirap na. Okay. See you in 15 minutes. Smoke break muna kami. Second coat. Ayan na. Mamatch Ayos. na. Wow. Second Much coat. pa. Wait another 15 minutes. Yeah. Oh, diba? Mm. Pwede na, pwede. Ano yung paint lines na yan? Iniisip ko. Magre-blend na yun.
Binland, no? Ewan. Ready mo na yung sesyon. Tanggalin ko kaya yung tape? Hindi, yung mga napapanood ko, hindi naman eh. Yun na siguro yung pag-blend siguro. Yeah. I guess we'll find out at the finish line. See you again in 15 minutes. Hey, we're in step 2 now. Step 2. The shine. The shiny. Shiny coat. one. Oh, pag-breakfast na rin tayo. 3 coats. And then the clear. Hindi na natin lalabasan yan. Hindi ko na makikita eh. You know. Wow. Matching Oh. color. Matching no? Yeah. Yun. Akala mo nag-match. Ha? Nag-match siya, no? Oo. Oh. Yeah. Yun nga lang ito. Yeah, nakikita pa ng Tsaka yung may linya pa dun, oh. Pero siguro mawala din yun. wawala. Pero itong... Pag nag-blend na, no? Pag Yeah. nag-cure na, Pero hindi na mawawala siguro yung ano ito dyan. hindi na na. siguro. Nagkulang ng ano, Patch. yeah, ng yung filler. Filler. Oh, that's Medyo bumuo ng konti, no? okay. Yes. Pero it's okay na yan. At least wala ng kalawang. No more rust. Ibubuk ko na to si... Bait ng matanda rin to eh. Volkswagen? Volkswagen, yeah. Okay, tomorrow. Schedule ko na siya. 8 o'clock. Para mawala yung... The second coat of paint. Nagmamatch na siya, oh. Ang galing, ano? Oo. Wala. Hindi nata ito makuha. Baka sa clear. No. Ayan, no? Ang ganda na, oh. Hindi na kukuha na. 4 coats siguro, no? Oo. Para matakpan lang. Ang ganda na. Better than with the rust. Mm-hmm. Not bad. Ay, baka dumikit. Ayan na. Step 2 of the paint. Almost getting there. Ayan, nagsasettle na siya. Settling. Dapat siguro kapala na, no? Yeah, kaya time. Timing, medyo windy eh. Basta
Nice. Hmm? Ganda, no? Nawala na. Konti, no? Ganda pa rin eh. Pero it's okay. Cover na yan. Senior naman eh, malabo yung mata nila. Fourth coat done. Okay. Sa pang-coat ng paint yan, ano? Yeah. One more. One more. One more coat. Para sure ball. And then clear coat. And fade away. Yoshi break. Okay, so we're almost on the final stage, clear coat. It's the final paint. Tanggalin na yung ating mask. Gotta lift it away. Tingnan natin kung anong final product. Pag tanggal mo, tanggal doon yung paint sa taas, no? Ito na. Ayan na. Yung katotohanan, ladies and gentlemen. Dahan-dahan pa no? May suspense. Kailangan may suspense. Oo ah. Ayan na. Ay, wala pa. Wala pa, mayroon pa. Isa. Ayan na. Saan natin dito? For the suspense. Uy, matching siya, oh. Galing, oh. Oh. Oh, Nag-match nga, no? galing, ah. Yung green pag inalis. Ayan na, ito na. Last but not least. Ayun, maliit lang yung linya niya. Ayos. Yan yung sinasabing fade mo. Yan. No? Basa pa yata. Hindi. No, maya. So fade doon. Ayan. Ladies and gentlemen, we're almost there. Almost. Final stage. Clear coat. And the fade away shot. Yun. Diba? Wala nang kalawang. Pula na siya. Rust free. Ngayon, pag nag-clear na yan, papantay na yan sa shine. Wala sa mo kaya muna yung doon. Hindi na. Yeah. Alikabukan. You're right. Para pagkakapit ng fade away shot. Pasok. Rubbing alcohol. Ayun na. Ang final outcome. Tama yan. Saan yung fade? So, ang pagtira ng Hindi, fade. fade. Hindi muna fade. Clear Yeah. coat. Yeah, clear coat nga. Tapos, spray mo lang ng ano. Dito, no? Yung fade. Dyan ba?
Yeah, kung saan yung magmimit ng yung lumang clear coat daw. Tsaka itong linya. Doon matitirahan yung fade. Para magbe-blend yung clear coat. Yung sabi ni Master Shona. Sabi dun, sa body shop. Sige. Tingnan natin. Kung sino ang... Pwede na kaya yan? Uy! Shit! May overspray oh. That's just alcohol. Tanggal ka agad yan. Overspray. Ganda na. Okay. Game. Mga... Kaloka fans. Tanggal na yung kalawang. Ito na yung clear coat. First pa final stage. Wala kang bola? Wala, fade away nga eh. Hindi, clear coat to eh. Clear coat? Ah, clear coat ba yan? Hmm. Wala siguro. Wala bang tape to? Wala, walang tape na nilagay. Sinabi. Alam ko wala eh. Paano pag mapunta dito yung clear coat? Eh di clear coat din siya. Ha? Hindi ko matandaan kung ano sinabi ni Shona eh. Parang sinabi walang tape. Wait Sabay lang, ha? banat ng ano. Okay, we're just Mag-direction. gonna call the Where, master. Hindi, mag-YouTube tayo. Okay, Let's some... we'll be right back. Magdo-double check lang. Okay. We're back. Now we're doing a clear coat. Blend. Blend. Ganun pa rin eh. Ha? Mm. Shit. I think I need to... Yeah, siya magbe-blend siya. Ha? Di ba sabi ni Sean na magical daw yan? Wow. Oh my goodness. Ganun pa rin eh, oh. Pangit. Umpat siya, no? Oo. Dapat walang tape. We'll see. Hindi mo naman tinaypan yun, di ba? Hindi, yung kanina, yung pininturahan ko. Yun yung paint, yung linya eh. Alright? Oo. Tingnan natin. Ano mangyayari when it dries? Let's find out. Baka nga mag-blend siya. Tingnan natin yung isang instructions dito. Yun ba yung line ng ano? Ng tape mo? Hmm. Hindi. Yeah?
Ito yung tape? Ah, dyan ba yun? Yeah. Dapat wala ng tape pag pintura mo, di ba? Yeah. Tapos yung blend ng magte-take care ng the rest ng ano. Okay, I'll be back and see what happened. From above.